Arestado ang 32 anyos na lalaki matapos itong mahulihan ng mga pakete ng umano'y shabu at hindi lisensyadong baril sa ikinasang search warrant operation ng mga otoridad sa Barangay Poblacion D, Tayug, Pangasinan. Kinilala ang suspect na isang construction worker na residente rin ng nasabing lugar. Nasamsam sa suspect ang 10 piraso ng heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng umano'y shabu na tumitimbang ng mahigit 29 na gramo na may standard drug price na 199,920 pesos. Nakumpiska rin sa suspect ang isang caliber 38 na baril, mga bala at iba't ibang mga drug paraphernalia. Ayon sa pulisya, matagal na minanmanan ng suspect dahil sa mga illegal na aktibidad nito. Naliling din siya sa mga nakaw dito sa bayan natin ng Tayog, sa mga nagbebenta ng droga. Sa tagal ng pinag-monitor sa kanya ng mga intel, talagang notorious siya dito sa bayan ng Tayog. Kasi yun nga, may mga nagsasabi na isa siya sa mga nagnanakaw dito sa bayan ng Tayog. Nagpositibo siya, sir, sa paggamit ng droga. Nasa kustodiya ngayon ng pulisya ang suspect na tumanggi ng magbigay ng pahayag. Mahaharap ang suspect sa patong-patong na reklamo. Kung may alam po kayo tapos kilala na gumagamit ng droga, ay idulog lang po dito sa himpilan po ng pulisya dito sa Tayog. At sa mga kabataan, huwag tayong gumamit kasi masisira po dito ang kinabukasan natin. Sa mga kabataan, mag-aral na lang tayo at sumunod sa magulang. Lester Narag, Balitang, Solid North.